Anong tildo? Hello. Hello, welcome to my live. Let's live siya ay. Karon pa ka live sugod. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Grabe ka, ito na kasi nango, init kayo god. Grabe na. Ang ina ng mukha ko. Bakit ganito ang aking maitim na maitim? Okay. So nga daw. Hirap tanggapin. Grabe ako mga uban lang. Muti lagi tuman lagi ay. Grabe ay. Muti nga lagi taman sa kuan. Okay. Sugod na pagkagtungan. Labot ha. Ingot kayo. Tawag na nila daw. Tuwagin ninyo lang kuan. Ay, thank you sa isang thumbs up. Thanks for the one thumbs up, guys. Maraming salamat. Please like and share. Oy! Agnes. Ma'am Agnes. Okay, one. Kumusta? Kumusta mo? Ma'am Agnes? Kumusta na ang buhay ngayon? Long time no see, Whitey. Whitey World. Sabi magkuan oy. Four amazing people. Shout out sa apat na kuan. Agay! Ay, sumuga kayo mga banha niya. Pakan ko hana. Ayan yung aso ko. Oh. Paa pa lang. Kumusta na, Ma'am Agnes? Agnes Lifestyle. Sana all. Si Bombay. Shout out Bombay. Four amazing people in the house. Bibi. Sir Nicole, mag-love shout out. Shout out ni mo diha. Ay, bigyan. Life is good. Sana all. Life is good. Sana all. Oy. Ay. Kamain to. Hoy. Request for Kira ka. Nakaano lang ako dito eh. Request 6 million. Shout out Bibi. Ano ba tong aso ko eh? Oh. Daghan marami nga. Paano yan yung aso eh? Kung sa doon, ilayo sa lang. Gano'n do. Kasi pangabot do. Layo sa bahang kita tani pandaro ko. 8 million. I'm back po. Oy, Chiska. Shout out sa iyo, Chiska. Chiska, shout out to you. Lagyan tayo ng jacket si Bombay. Lagyan tayo ng jacket si Bombay. Adas later. Standard. Oy, sana all. Nakaano na moderator. Oh. I'm back po. Kumusta na, Chiska?
Kumusta? Shout out po, RIP, Gameplays 1, shout out. Ang daming labahin, no? Oh, tignan mo. Ano man na, bibe? Wala, matagak. Bugas, magbong. And okay po, yan, I'm okay po. Very good, Jiska. Sobrang busy ang panahon ngayon. Wait po. $6 million, hello. Sabi ni Ma'am Agnes, si Bombay. Na-miss kong mag-white Bombay. Hindi na ako nag-white kasi simula nung nawala yung main channel ko na hack. Hindi na ako nag-white. Gumawa ko ng another account pero minsan lang ako nag-live. Bibi. I-kids na be. Ay. Ayan, may jacket ka na, Bombay. Minsan lang ako nagla-live Wala nang sahod na nangyari. Kasi wala na yung main channel ko. Sira na. Sabi mo dagsaw irua. Kuan na ba siya? Diyan mo tiwasa. Chaman. Sugod na siya kuan sa TL. What tiwasa? Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sige, kung delete niya, wala niya akong pamang. Tiwasa do. May only once a week. Ay ganon. Diyan ka pa sa ibang bansa Bombay. Hindi ka na umuwi ng Pilipinas. Oo, padang tayo. Maging kapastahan. Buti pa kayo, lagi kayo nagla-live Sobrang active nyo pa sa YT. Ako, hindi na. Mag-iipon na naman ako ng another watch hour. Hirap pa naman mag-ipon. Uyo, nagano bibe, ikaw di bibe. Di pa. Grabe ka naman. Umuwi ka naman minsan sa Pilipinas. Ay, pastilan. Umuwi ka naman minsan sa Pilipinas. Grabe naman dyan. Five amazing people. Diba siya na doon? Diba siya ba? Taasan magkuko baby ay lagi ko simuga. Four amazing people. It's a big deal. It's a deal daw. Bakit ba English na dito sa Tagalog naman yung mga kino-comment nyo pero English ang lalabas I'll be back in August. Ganon. Ganun ba?
Nahihirapan ako sa kalisod nito. English yung lumalabas sa writing ngayon eh. Tapos Tagalog naman yung mga nagsasabi nyo dyan, nagko-comment nyo. Kaso ang lalabas dito sa comment section is English. Nahihirapan ako sa kalisod. I'll be back in August. Ganun ba? Ano naman ng aso? Turn off auto translate. Saan ba yan? Hindi ko alam yun. Hindi ko na alam yung writing ngayon eh. Hindi ko na alam yung writing ngayon, ano? Gumbay. Turn off auto translate. Saan ba yan pipindutin? Yung settings ba? Yung sa baba? Yung may settings sa baba? Pipindutin? Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Okay, simot mo ko kayo. Bisag, ano? Turn off the lights. Nara, masaw lagi niya. Bisag ilabay layo. Muka. Turn off the lights. Mm-hmm. Tulay. Ikaw ang aking tanging dilubusan. Kita lang ko na. Kitang-kita ang iyong ano eh. Yung baka-baka. Yung baka-baka. Live ko, bibi. Hindi ka magbanha ha. Live ko. Anong man ang mangyari, yun o. Mukha ng aking aso. Yan, magwiwi siguro na eh. Magwiwi yata yan eh.
Ang wiwi yata. Nagtulog pala. Kahiga pala siya. Higa ka dyan. Wow. Mukha mo, bibi. Nako. Hihirapan na ako. Sige na, do. Three amazing people. Tarungan yung unlan, mama. Tarungan natin yung unlan natin, mama. Okay. Ayan ko. Ay. Sibo gani dito gani no. Sok-sok kalihapon di bang Dito. Ako ginagagpiron. three amazing people. Yun ang may kids ng iruhan. I'll be the one who next to me. Tabibita sila na tabibi. Kids mo, kids. Kids mo. Migda. Patay na. Migda. Kids na si Bibi. Ay, gaya. Ante. Ba? Kids na akong Bibi. Two amazing people in the house. Bakit nanguli ang mga kuwan, pambot? Tingnan mo ang langit, bro, kung kawanon ba? Muli mo ng mga pambot. Sa mukha, uy. Huwag ka. Sabot sa... Ano? Sa kamera. Kita itlog. Bro, ba? Ayun. Bro. Ay, nablag. Turn off the lights Kabatot, uy, ka. with me. Mukha, uy. Ako yung samok. Nakasigdaanan na ako. Ako samok. Kandugon. Ano ang mo ha? Isa may naan sa akong higdanan. Layas ka. Ikaw. Ikaw mo samok. Layas ka. 2 million chat out. Layas ko na ko bibi. Layasod ko mama bibi.
anak kadiha bibi, anak kadiha, anak katugda bibi. Yes. Pabalik. Ay kalain. Ay, labtan man. Ayaw, labte, kay live na. Sorry niyan. Saan ang sekwan? Nag-live na. Di mo sa mukha sa likod. Yan ko ito. Quiet na. Bibi. Sumuta ko. Hangin na. Hangin na rin. Hangin kayo. Sa open mo mga kwan mo kay business mo. Sa to pa. Kay katong grino. Birnis na mag-green na ito. Kaulog. One amazing people. Bibi, sleep na. Na, sleep. Sleep na. Sleep na, bibi. Sleep. Sleep na, bibi. Na, sleep. Turn the lights. Ilan ko sa kani kami timiti. Third people. Fourth people. Uy, tiwasan ako ba? Get more. To amazing people. Third party. Gihangap, kinahanda nagtubig siguro ng iro ba? Nanan siya ng tubig ng iro do. To amazing. Please do comment and share my live stream because my life is very simple. My life is very energetic because of my dog eat. Lot ng tubig sa puyo si Bay. Iguan Bay. Gripo? Si Bibi Bay. Gripo ya. Tubig bugnaw do. Mineral nga. Tagay me do. Duha ka iro me do. Tagay me. Duha mi ka iro. Oh, inom pa. Ay, nabuha. Kumaya rin ka na kayo. Ay, sus. Tubig na mineral na. Oh. Buang ka na. Nahuna mo. I don't care. Bagnog, eh. Aw. Yeah, drink water. Aw. Minum. Grabe na mama porma kay ga kuan pa sa gawon nga niya ga.
Babag pa. Sus. Hindi ka bugnaw, bebe. Na, kuha, di na sa kuhan, bebe. Nililipad sa kahig. Alam na nga. Sina, Brian, tuwas ako, Brian. Sa ating nakaraan. Oh, Bran, nag-enough space gyapon, Bran. Wala. I-delete it. Wala sa puti. Please, ha? Kung magkuha na pinasumbusan na ron. Ha? Ay, One people. Three people. Ako dungo. Dong. Three people in the house. Because Dong. Uy, karyo, oh. Ito mo na. grabe juga. Idang, ay, kapilit ang lawas. What happened to my skin? Oh, It's very pare ka na, gibay. Clear wet. sa- Saan napag-clear? Clear eh, lagi. Hindi ko ka-edit. Ano yung napag-clear gani? Ano gini tamang ko, di mo export. Wala sa ba? Kabaluan na ay. Kanagi ba, hindi ko isip storage. Sige, takuha na pa. Isip ko, wala. Hindi ko ako din mo pala. Dinilagay. Bag. Sleep na ta? Sleep na ta? Quiet.